pesos lalo. May binili ako sa Lazada. Remote control na Spider-Man. Kung gusto nyo malaman na maganda ba ito, worth it ba yung price, eto siya. So, ang price niya is 600, sorry guys, 180 pesos only. So, buksan na po natin siya. Oh my god, ang ganda niya guys. Yan siya guys. So ito, ang ganda niya, ang ganda siya, worth it kaya. Ito natin kung gano'n tayo natin. Ay, ito siya, ay nahulog. Ito po siya guys. Ito tayo remote control niya. Ito tayo remote control niya. So, tingnan natin kung gagana siya. Anin ko na yung battery. Wait guys. Nalagay ko na yung battery niya. Tingnan natin kung gagana siya. Ito po. Oh, umiilaw. Ang ganda. Ayun po siya. Tingnan natin. Ito po yung remote control. Ganito po siya box. Stick, diba? Ito po. Magana kaya siya? Oh my god. Niliikot-ikot siya. Ang ganda niya guys. Ang ganda niya. So guys, nagustuhan niya ba yung ito? Magana po siya guys. Nabili ko lang po siya sa halagang 180. Kasama na po shipping lang guys. Meron pa siyang remote control cockroach and ant. Marami pa pong iba. Ito po siya. So, bye guys. See you later. Mag-subscribe na dito sa channel ko. Bye.